Magandang araw po sa inyong lahat. Isa na naman pong bestseller na tinda ko dati ang ating gagawin ngayon. At ito po ay ang homemade chicken tocino. Dalawang klase po ang ating gagawin. Ang una po ay yung paboritong paborito po ng ating mga chikiting, sweet chicken tocino. At pangalawa naman po ay yung ating bestseller na sweet and spicy chicken tocino. Bagay na bagay po ito sa mga nanay na katulad ko na meron na po tayong instant ulam. At syempre, pwede nyo rin pong negosyohin. At sa mga nagtatrabaho po, pwede nyo rin po itong gawing sideline. At sa mga mahal po nating OFW na alam ko pong namimiss nyo na ang pagkain ng Pinas, pwede po kayong gumawa kahit po kayo ay nasa malayo at pwede nyo rin po itong gawing sideline. Panoorin nyo po hanggang huli kasi meron po tayong costing para malaman po natin yung ating puhunan, kung magkano po natin pwedeng ibenta, at kung magkano nga ba ang posible nating tubuin. Kaya kung interesado po kayo sa bidyong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking paggagawa ng homemade chicken tocino. Chicken tocino. Gagamit po tayo ng pitso ng manok. Ito po ay 12 piraso. Ang timbang po nito ay 4 3/4 kilos. Mamaya po ito ay ibo-boneless po natin. O kaya naman po para hindi po kayo mahirapan, pwede nyo naman pong itanong sa palengke kung nagbo-boneless po sila. Pwede po kayong bumili ng boneless na, kaya lang po ay medyo may kamahalan po ang presyo. Kaya kung pang negosyo po, mas mainam po kung kayo na lang po yung magbo-boneless. Para po kayo ay makamura. 2 cups ng asukal na puti. Pwede po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. 4 teaspoon ng paprika. 3 tablespoon ng asin. Pwede rin po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. 2 cups ng pineapple juice. Sa magtatanong po kung ano po yung ginamit kong pineapple dun sa atin pong pork tocino, ito rin po yung aking ginamit. Pero pwede naman po kahit anong brand. 3 teaspoon ng white pepper. Pero pwede rin naman po yung black pepper. Pwede rin po kayong magbawas at pwede rin naman po kayong magdagdag. 4 teaspoon ng garlic powder. Pwede naman po kayong gumamit ng 2 bawang. Ipiratin nyo na lamang po ito para mas lumasa po dito sa ating chicken tocino. 4 teaspoon ng suka. Kahit ano pong suka, pwede po yun. 4 tablespoon ng ating liquid seasoning. Ginamit po natin sa ating pork tocino at longganisa. Kung ano pong liquid seasoning yung aking ginamit, ito po yun. At gagamit din po tayo ng chili powder. Pero mamaya sasabihin ko po sa inyo kung ilang tablespoon po yung aking inilagay. Para naman po sa pampakulay ng ating chicken tocino, gagamit po tayo ng atswete. Nilagyan ko na lang po ito ng 3 tablespoon ng mainit na tubig. At gagamit din po tayo ng sili. Gayatin na lang po natin ito ng bilog-bilog mamaya at isasama po natin sa pagbababad. At ngayon ay umpisahan na po natin ang pagbo-boneless ng ating chicken. Hindi na po ako magagwantes kasi baka po tayo ay mahiwa pa, pero naghugas po ako ng aking kamay. Ibo-boneless lang po natin to, tapos tatapahin, huhugasan at patitiktikan po natin yung ating karne bago po natin ibabad. Kung nagbo-boneless po sa palengke, pwede nyo naman pong ipa-boneless. Pero malambot lang naman po ito karne ng ating manok, kaya pwede naman po kayo na po yung mag-boneless. Para mas maayos po yung boneless, hindi po masayang yung laman ng ating manok. Natanggal na po natin ang buto at ngayon ay tanggalin naman po natin yung balat. Ito pwede nyo pong iprito at yun naman pong ating buto. Kung kayo po ay nagtitinda ng short order, pwede nyo pong pakuluan at ayun na po yung inyong itutubig. Ang gawin nyo pong chicken stock. Lagay nyo lang po sa inyong ref para hindi po masira agad. Tapos, ang sunod naman po natin gagawin ay tatapahin na po natin yung ating chicken. Tatapahin na po natin. Kita nyo naman po, madali lang po yung ating pagbo-boneless ng manok. Kaya kung gagawin nyo po itong business, mas okay pong ganito ang bilhin nyo. Kayo na lang po yung mag-boneless. Kasi yung ganito po na boneless na sa supermarket po ay 235. Kaya kung gagawin nyo po itong business, yung pitso na po ang inyong bibilhin at kayo na lang po yung mag-boneless. Dahil ito pong ating pitso, 140 pesos lang po ang bili ko dito sa ating palengke. Kaya malaki po ang mura. At yung iba pong kasamahan ay bo-bonelessin din po natin at atin pong tatapahin. Kaya magbabalik po tayo mamaya. Ngayon, tapos na po tayo mag-boneless at magtapa ng ating chicken. Titimbangin na po natin itong ating manok kung anong timbang na po yung natira kasi kanina po ito ay 4 3/4. Ngayon ay titimbangin naman po natin para malaman po natin kung anong timbang pa po yung natira sa atin.
Tapos, pindutin lang po natin yung tire para bumalik po ulit sa 0. Ilagay lang po natin lahat yung ating manok. Natimbang na po natin at ang timbang po na natira sa ating manok ay 3.77. Ito po, nagtanong po ako sa grocery, yung boneless na po, 235 po per kilo. Ito pong ating 3.77, kung itatimes po natin yan sa 235, ang babayadan po natin ay 885.95. Pero dahil buong pitso po yung ating binili at tayo na po yung nag-boneless, nakuha ko lang po yon ng 140 per kilo. Yung ating pong 4 and 3/4, i-times po natin sa 140 per kilo, binayaran ko lang po siya ng 665 pesos. Pinag-minus po natin yung dalawang yon, tayo po ay nakatipid ng 220.95. Kaya mas mainam po kung pitso na po yung bibilhin ninyo at kayo na po yung magbo-boneless. Lalong-lalo na po kung gagawin nyo pong business. Marinate naman po natin itong ating chicken kasi nahugasan na po natin yan, napatiktikan na din po natin yan at ready na po nating i-marinate. Ngayon ay mag-umpisa na po tayong mag-marinate at yung ating pong mga ingredients ay pagsasama-samahin na po natin. Ilagay na po natin yung ating asukal, paprika, asin, garlic powder, white pepper, suka, ating liquid seasoning, at yung ating pangpakula, yung ating atsuete. Salain lang po natin. Yung ating pineapple juice. Yan, nailagay na po lahat natin yung ating ingredients at ngayon ay tutunawin lang po lahat natin to. Kapag alam nyo na pong tunaw na yung ating asukal, yung ating asin, pwede na po nating ilagay yung ating manok. Naaamoy ko na po ang sarap ng ating tocino. Okay, ilagay na po natin yung ating manok. At ngayon ay haluin naman po natin ng ayos. Ngayon, na-mix na po natin ito ng ayos. At least 1 hour ay i-marinate po natin to. Ilagay po muna natin ito sa ref at pwede na po natin itong ibenta. Mainam pa rin po kung 24 hours nyo po siya ibababad. Lagay na po natin to sa ating ref at pagkalipas po ng 1 oras ay babalikan po ulit natin. Ngayon po ay nakalipas na po ang 1 oras. Tanggalin lang po natin itong taklob. Wow, ang bango po ng ating tocino. Ang sunod naman po natin gagawin ay hahatiin po natin itong ating chicken kasi maglalagay na po tayo ng ating chili powder para po sa ating sweet and spicy tocino. Meron po ako ditong 2 tray. Tapos hatiin lang po natin ito. Ang atin naman pong sabaw ay atin din pong paghahatiin. Napaghiwalay na po natin yung ating chicken tocino. Ito po yung ating sweet chicken tocino at ito naman po yung lalagyan natin ng chili powder. Ito po yung pinakita ko sa inyong sili kanina, ginupit-gupit ko na po yan. Nilagay lang po natin. Ilalagay ko na din po ang 2 tablespoon ng ating chili powder. Haluin na lang po natin. Ito pwede naman po kayong hindi maglagay ng chili powder o sili na lang po ang inyong ilalagay. Pero dahil meron po ako ditong stock sa bahay, maglalagay na rin po ako. Wow! Amoy pa lang, nakakagutom na po yung ating chicken tocino. Ito po ay na-mix na po natin ng ayos. Ang sunod naman po natin gagawin ay ituturo ko po sa inyo ang isang paraan kung paano po natin siya ibebenta. Isang paraan po ang ating gagawin ngayon kung paano po natin nenegosyohin yung ating tocino. I-imagine nyo na lamang po, halimbawa po nasa harap na po kayo ng inyong bahay, meron po kayong lamesa. Ito kapag naibabad nyo na po kahit 1 oras, pwede nyo na po itong ibenta kahit sa harap lang po ng inyong bahay. Ganitong style na po yung inyong gagawin. Katulad po nito, nakalagay po sa tray, tapos may pangalan po tayo dyan. Ito po yung ating sweet chicken spicy tocino. At ito yung ating sweet chicken tocino. Para maganda lang pong tingnan yung ating produkto. Ito po, pwede nyo na po sabayan ng ating pork tocino para meron po silang pagpipilian. Imagine nyo na lamang po habang nasa bahay lang po kayo, sa harap po ng inyong bahay, pwede na po kayong kumita. Ang atin pong mga kailangan nyo po ng panipit. Dapat bawat tray po meron pong panipit. Para mas malinis mong tingnan yung ating produkto. Siyempre, ng timbangan. Mas okay po na digital na timbangan yung inyong gamitin para mas madali na po para sa inyong magpresyo at magtimbang. Parehas po nung ginamit natin kanina, kaya lang po, sa kasamaang palad na lobat po yun, kaya ito po yung pinakita ko sa inyo. At syempre, kailangan nyo din po ng plastic na inyo pong pagre-ripakan. Katulad po nito,
Kung ito po yung gagamitin ninyo, mas mainam pong rolyo ang inyong bibilhin kumpara po dun sa repack-repack na naka-plastic. Kasi mura po yung ganitong nakarolyo at saka hindi po makalat. Bawa lang po may bibili, putulin nyo lamang po. Tapos, pwedeng sila na po ang mamili nung kanilang bibilhin. Inyo lang pong titimbangin. Pepresyohan nyo na lamang po yun. Kaya mamaya, sasabay-sabayin na lang po natin yung costing para isang costingan na lamang po. Magbibigay lang po ako ng kaunting idea kung paano nyo po ninegosyohin itong ating tusino. O kaya naman po, pwede naman po kayong gumamit ito na makapal na plastic at kung meron po kayong sealer, pwede nyo naman pong i-sealer kasi saglit lang naman pong mag-sealer. Para maayos lang po ang pagtitinda natin sa harap lang po ng ating bahay. Basta ang isang tip lang po dito, kung ito pong paraan na ito ang gagawin nyo pong pagtitinda sa ating tusino, ang kailangan po ay malinis po lagi yung ating pwesto para hindi po tayo lalangawin. Kasi ito po, hindi po maiiwasan kung may bibili po sa inyo, may tutulo, dapat po pupunasan nyo po agad yon. Tapos ito pong ating tusino, kailangan po ay merong taklo. At syempre, yung kapiligiran po ninyo, kahit nasa harap lang po kayo ng inyong bahay, dapat po ay malinis. Hindi po langawin yung inyong tindahan. Meron po akong kilala, ganito lang din po yung kanyang mga tinda, mga ready to fry, katulad po nitong ating tusino, embutido, tapa, pang barbecue. Nakalagay lang po yun sa tray at sobrang bili po, lalo na po paghapon na. Kaya kahit ito po, sa harap lang po ng inyong bahay, magkakaroon na po kayo ng business. Basta aalagaan lang nyo po ang inyong paninda. Consistent lang po kayo sa pagtitinda at siguradong kayo po ay kikita. Katulad po nung lagi kong sinasabi na pag may nakabili po sa inyo, sila na po ang magkakalat na meron pong masarap na paninda doon, masarap na ulam o masarap na tosino doon sa tindahan na yon at siguradong kayo po ay dadayuhin. At yun naman ang ipapakita ko naman po sa inyo ay yung ating pangalawang paraan kung paano naman po natin ito ibebenta. Yung tinatawag po na pagre-repack. Kaya ngayon ay uumpisahan na po natin. Ngayon ay gagamit po tayo ulit ng ating gramuhan. Tulad po nung ating nakaraang video na for tosino, ang timbang po ulit na ating gagawin ay 200 grams at 400 grams. Kaya ngayon ay uumpisahan na po natin yung ating pagre-repack. Unahin po natin yung ating 200 grams. Ang bango po ng ating tusino, nakakagutom. Sigurado magugustuhan nyo rin po ito. Kapag natimbang nyo na po ng 200 grams, lalagyan nyo na lang po ito ng kaunting sabaw para yung ating pong tusino ay namamarinate pa. Kahit mga isang kutsara lang po, okay na po doon. Kung ganitong paraan po ang inyong gagawin na pagtitinda, ito po pwede nyo repack ng 200 grams, 250 grams, 500 o 1 kilo. Depende na po sa inyong pagre-repack na gagawin. Pero yung una po nating paraan na ipinakita, pwede po yun kahit anong timbang. Kung ilan po yung kuhanin nila, pepresyuhan nyo na lamang po yun. Repackin ko lang po ito lahat. Magbabalik po tayo mamaya. Ito po yung ating 400 grams. At ang i-repack naman po natin ay itong ating sweet and spicy chicken tusino. Pero, ang gagamitin ko pong plastic dito ay iba. Ito po yung ating gagamiting isa. Katulad po nung sinabi ko kanina dun sa ating plastic labo, mura pa rin po kung rolyo yung inyong gagamitin. So ngayon, dito naman po sa plastic ng ating vacuum sealer, mas mura pa rin po kung rolyo pa rin po yung bibilhin ninyo kung kumpara po doon sa Prika. Ito pong ganito, sa online po yun, nasa 200 plus po ito. Video po tayo dyan ng bilihan ng plastic, kaya lang, hindi ko alam kung meron ba siyang tinda nito o wala kasi dahil nga sa nangyari ngayon hindi tayo agad-agad makalabas. Po yung ating tag, tipid tips at iba pa, sweet and spicy chicken tusino at meron na pong contact number kung meron pong o-order sa atin o magre-reseller. Importante po yan. Parolyo po yung ganan tapos pinutol-putol na lamang po yan. At ngayon ay magre-repack na po ulit tayo, isang 200 at isang 400 gram. 400 grams naman yung ating i-repack ngayon. Okay, na-repack na po natin ngayon. At ngayon, ang gagawin naman po natin ay magsisil naman po tayo. Tapos na po tayo mag-repack at ang nagawa po natin ay ito po sa ating sweet chicken tusino. Tayo po ay nakadalawang 400 grams, anim na 200 grams at meron po tayo isang 100 grams. Dito naman po sa ating sweet and spicy dahil hinati po natin ng ayos, meron din po tayong dalawang 400 grams at 6 na 200 grams at isang 100 grams. Dahil po dun sa ating pork tusino, ang ginamit po natin ay vacuum sealer. Madami pong nagtanong doon, paano po kung walang vacuum sealer? Ano po yung gagamitin nila? Kaya ngayon ay magsi-sealer po tayo at 3 po yung ating gagamitin. Una po ay kandila. Pangalawa po yung lagi po natin ginagamit, ito pong ating sealer. Yung pangatlo naman po yung ating vacuum sealer. Pero ito naman kung kayo po ay nag-uumpisa pa lang, dun muna po sa ating abot kaya at pag kumita na po kayo,
Saka na lang po kayo mag-atikhan nito kapag tumubo na po tayo. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang ating pagsisealer. Unahin po muna natin ay itong ating ordinaryong plastic na makapal. Unahin po muna natin itong ating sa kandila. Kasi ito naman po kung wala pa po kayong pambili ng sealer, pwede naman po ito ang inyong gamitin. Lalo na po kung kayo po ay nag-uumpisa pa lamang. Tupiin nyo po ng ayos. Tapos padaanan nyo lamang po ng inyong kuko para po lumapat at hindi po mahirap magpaso po ng kandila. Nung ako po ay nag-umpisa pa lamang po nito dati, nung ako ay nagtitinda pa, talagang nag-umpisa po talaga ako sa pagsisil ng kandila. Okay lang po kung wala pa po kayong sealer, kandila po yung inyong gagamitin. Tiyagaan nga lang po talaga at tiis. Tapos idadaram nyo lang po ito ng dahan-dahan. Yan, kung kaya nyo po ng init ang inyong kamay, puin nyo po ganan para magdikit po ng ayos. Nakapag-lock na po tayo ng isa. Ang gagawin po natin, kada sealer na po natin, maglalagay na po tayo ng ating label para isang trabahuhan na lamang po yun. Itadaran lang po ulit natin to sa kandila para hindi po malaglag yung ating label. Dahil ang haba po ng ating plastic, gugupitin na lamang po natin to para hindi po makalatingnan yung ating tusino. Nakaisa na po tayo at ang gamit lang po natin dito ay yung ating kandila. Ang isusunod naman po natin ay yung sealer naman po yung ating gagamitin. Tapos lalagyan po ulit natin ng label. Gupitin po ulit natin yung labis. Ito po ay sealer lang po natin lahat at magbabalik po tayo mamaya. At dito naman po ay gagamit po tayo ng ating vacuum sealer para makita po natin ang pagkakaiba ng dalawa. Ito po yung ating vacuum sealer at ito naman po yung ating ordinaryo na sealer. Pinakita ko lang po sa inyo yung pinagkaiba. Luluto naman po tayo para malaman po natin kung masarap nga po ba itong ating chicken tocino. Dalawa po ang ating lulutuin. Yung isa ay spicy and sweet chicken tocino. Saglit lang naman po magluto nitong ating tocino. Lagyan natin ng kaunting tubig. Yan, ilapad po natin para mabilis maluto. Tapos lagyan na din po natin ng kaunting mantika. Hintayin na lang po nating maiga. Ayan ang nangyari. Kapag alam nyo na pong malapit ng maluto yung inyong tusino, huwag nyo na po siyang iiwanan para hindi po masunog na katulad niyan. Buti gilid lang po yung nasunog. Pero pwede pa po yan. Balik-balik ka rin na lang po natin yan. Luto na po yung ating chicken tocino at ito po ay atin ang hahanguin. Okay, hintayin lang po natin ito lumamig ng kaunti. Tikman lang po natin ng mabilis po lamang itong ating chicken tocino kasi medyo mapapalaban po ulit tayo ngayon sa ating costing kasi dalawang flavor po yung ating ginawa. Kaya ngayon ay umpisahan po natin. Ito po yung ating sweet chicken tocino at ito naman po yung ating spicy chicken tocino. Parehas lang naman po ito ng lasa pero tikman natin po natin parehas. Ito po yung ating spicy. Siguradong magugustuhan din po ninyo itong ating chicken tocino. Katulad po ng ating pork tocino na sobrang sarap. Hindi rin po ako mapapahiya sa inyo kasi sobrang sarap din po nitong ating chicken tocino. Yung ating pong timpla dito, balanseng-balanse lang po yung alat at tamis. Kaya dito po sa ating sweet and spicy chicken tocino, siguradong magugustuhan po ito ng inyong mga chikiting. At dito naman po sa ating spicy, yung mahihilig po sa maanghang, siguradong magugustuhan nyo po ito. At kung gusto nyo pa po ng mas maanghang, pwede pa po kayong magdagdag ng sili. Sa nadadamihan po dito sa ating ginawa, kasi ito po ay mahigit 4 na kilo, kung 1 kilo lang po yung inyong gagawin, hahatiin nyo lang po lahat ng ating mga ingredients. At makakagawa rin po kayo ng masarap na tocino. At ngayon ay magko-costing na po tayo para malaman nga po ba natin kung magkano po ang ating puhunan, kung magkano po natin ibebenta, at kung magkano ang posible po nating tubuin. Ngayon, umpisahan na po natin yung ating pagkakosting. Umpisahan po natin sa ating manok, 665 pesos. Sa ating pong asukal, 20 pesos. Sa ating pong pineapple juice,
40 pesos. Asin at suka, tuusin na lang po natin sa 10 pesos. Sa atin po liquid seasoning, paprika, tuusin na lang po natin sa 16 pesos. Kung white pepper, garlic powder, at sa atswete, tuusin na lang po natin sa 24 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan sa ingredients ay 775 pesos. Ngayon, mag-plus na din po tayo ng 30 pesos para po sa ating labor kasi saglit lang naman po natin siyang binabad. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 805 pesos. Yung ating pong 805 pesos, i-divide po natin sa dalawa. Ayun po yung ating sweet chicken tocino at yung isa naman po yung ating sweet and spicy. Kasi hinati po natin siya sa pantay po lamang. Kaya ang puhunan po natin dun sa dalawa ay 402.50. Tuusin na lang po natin sa 403 para hindi po mahirap magtuos. Ang una po nating tutuusin ay yung una po nating ipinakita na pwede nyo po itong itinda pagkababad po ninyo ay pwede nyo na pong itinda sa harap po ng ating bahay. Umpisahan po natin sa ating sweet chicken tocino. Ating pong 403 na tinuos po natin kanina, magpa-plus na lang po tayo doon ng 10 pesos po para sa ating plastic. Kasi mura lang naman po itong ating plastic labom. At mag-plus pa po tayo ng 50 pesos na labor. Kanina may labor na po tayo sa pagbababad, pero magpa-plus pa po tayo dito ng 50 pesos para naman po sa pagtitinda po sa harap po ng ating bahay. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 463 pesos. Yan, i-divide po natin sa 21 na 100 grams kasi nung tinimbang ko po ito ay 2 kilo at isang guhit po ang timbang nito. Ang kalalabasan po nun sa kada 100 grams, ang puhunan po ay 22.04. Yung atin pong nakadisplay, pwede nyo pong ibenta ng 35 pesos per 100 gram. Halimbawa po, naubos nyo na po yung ating nakadisplay na 2 kilo at isang guhit, kayo po ay makakabenta ng 735 pesos. I-minus po natin yung ating puhunan na 463 pesos, kayo po ay posibleng tumubo ng 272 pesos. Tutuusin naman po natin ay yung ating nakadisplay kanina na sweet and spicy chicken tocino. Yung ating pong 463 pesos kanina na puhunan, magpa-plus na lang po tayo doon ng 20 pesos para po sa ating sili chili powder. Kasi ayun na din pong plastic ang ating gagamitin. Tapos may labor na din po tayo doon. At kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 483 pesos. Ngayon, i-divide po ulit natin sa 21 na 100 grams. Dahil ang timbang po natin na nagawa dito ay 2 kilo at isang guhit din po. Kalalabasan po nun ay 23 pesos po ang puhunan po sa kada 100 grams. Ito po pwede nyong ibenta ng 35 to 40 pesos. Pero ito po dito sa lugar namin, tutuusin ko po ito ng 40 pesos. Kung mauubos nyo po ito, posible po kayong kumita ng 840 pesos. Ngayon ay i-minus po natin yung ating puhunan na 483 pesos. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 357. I-plus po natin yung tubo natin kanina sa sweet chicken tocino na 272 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating tubo sa ating nakadisplay na chicken tocino ay 629 pesos po ang inyong tutubuin kapag naubos nyo po itong ating 4 na kilo mahigit. Halimbawa po, kung consistent po kayo sa pagtitinda nitong ating nakadisplay na chicken tocino, yung ating po 629 i-times po natin sa 30 days. Kaya kayo po ay posibleng tumubo ng 18,870 pesos po ang posible po ninyong kitain sa loob ng isang buwan. Kung araw-araw nyo po itong ititinda sa harap po ng ating bahay. Madali lang naman pong ibenta itong ating chicken tocino kasi subok ko na po itong ating produkto. Hindi po imposible na kitain nyo po yung 18,870 pesos. Basta sasamahan nyo lang po ng sipag, tiyaga at kaunting diskarte. Ngayon, ang tutuusin naman po natin ay yung ating pangalawang paraan kung paano po natin ibebenta itong ating chicken tocino. Yung ating pagre-repack naman po ang ating tutuusin. Umpisahan na po ulit natin ang pagtutuos dito sa ating repacking. Unahin po natin ulit yung ating sweet chicken tocino. Hindi ko na po isa-isahin para hindi po masyadong mahaba yung ating costing. Umpisahan na po natin dun sa ating 403 pesos po kanina. Mag-plus po tayo ng 25 pesos para po sa ating plastic na ginamit. Mag-plus na din po tayo ng 50 pesos para po sa pagbabacuum o pagsisealer at pag-i-stock po sa ating ref. Plus na din po tayo ng 30 pesos para po sa ating labor. Ang total po lahat ng ating puhunan ay 508 pesos. I-divide po natin sa 21 na 100 grams katulad din po kanina. Kaya ang puhunan po natin sa kada 100 grams ay 24.19 po ang puhunan po natin sa kada 100 grams.
ito po pwede nyo pong ibenta ng 35 to 40 pesos. Pero ito po, depende pa rin po sa lugar ninyo. Ito pong ating costing na gagawin ay dito po sa lugar namin. Kaya ito pong ating 100 grams, tutuusin ko po ito sa 40 pesos. Kaya dito po ay makakabenta tayo ng 40 pesos. Ngayon, ang tutuusin naman po natin ay itong ating 200 grams. Yung ating pong puhunan na 24.19, ita-times 2 po natin para dito po sa ating 200 grams. 48.38 po ang puhunan po natin dito sa ating 200 grams. Ito po ay pwede nyong ibenta ng 70 to 80 pesos. Depende pa rin po sa lugar ninyo. Pero dito po sa lugar namin, ibenta ko dati ng 80 pesos. Yung ating pong 80 pesos, i-times 6 po natin kasi tayo po ay naka-6 na balot. Kaya ang mapapagbilhan po natin dito ay 480 pesos. Ngayon, ang tutuusin naman po natin ay yung ating 400 grams. Yung ating pong puhunan na 24.19 kada 100 grams, i-times 4 po natin. Kaya ang puhunan po natin dito sa ating 400 grams ay 96.76. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 150 to 160 pesos. Ito po sa lugar namin, ibinebenta ko po ito ng 160 pesos. May dalawa po tayong nagawa. Kaya ang mapapagbilhan po natin dito ay 320 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating mapapagbilhan dito sa ating sweet chicken tocino ay 840 pesos. Yung ating pong 840 pesos, i-minus po natin yung ating puhunan na 508 pesos. Kaya tayo po dito ay tutubo pa ng 332 pesos. Yung natutusin naman po natin ay yung ating sweet and spicy chicken tocino. Umpisahan na po natin dun sa puhunan natin kanina na 508 pesos. Pa-plus na lang po tayo ng 20 pesos para po sa ating sili at sa ating chili powder. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 528 pesos po ang puhunan po natin sa sweet and spicy chicken tocino. Divide po ulit natin sa 21 na 100 grams. Kaya ang puhunan po natin sa kada 100 grams ay 25.14 po ang puhunan po natin sa kada 100 grams na sweet and spicy chicken tocino. Isahan po natin dito sa ating 100 grams. Ito po pwede nyong ibenta ng 40 to 45 pesos. Dito po sa lugar namin, ito po ay pwedeng ibenta ng 45 per 100 grams. Kaya tayo dito po ay bebenta ng 45 pesos. Ngayon, ang tuusin naman po natin ay yung ating 200 grams. Yung ating pong puhunan na 25.14, i-times 2 po natin yon para dito po sa ating 200 grams. Kaya ang puhunan po natin dito sa ating 200 grams ay 50.28. Ito po ay pwede nyong ibenta ng 80 to 100 pesos. Pero ito po ay tutuusin ko ng 90 pesos dito po sa lugar namin. Tayo po ay naka-6 na balot. Kaya tayo po dito ay bebenta ng 540 pesos. Ngayon, ang tuusin naman po natin ay yung ating 400 grams. Yung ating pupuhunan na 25.14 kada 100 grams, i-times 4 po natin. Kaya ang puhunan po natin dito sa ating 400 grams ay 100.56. Ito po ay pwede nyong ibenta ng 160 to 200 pesos. Pero dito po sa lugar namin, tutuusin ko po ito ng 180 pesos. Tayo po ay nakadalawang balot. Kaya tayo po dito ay bebenta ng 360 pesos. Kaya ang total po lahat ng mapapagbilhan natin dito sa ating sweet and spicy ay 945 pesos. I-minus po natin yung ating 528 pesos na puhunan. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 417 pesos po dito sa ating sweet and spicy. Dito po sa ating sweet and spicy, tayo po ay tutubo ng 417. At dito naman po sa ating sweet chicken tocino, tayo po ay tutubo ng 332 pesos. Ngayon, pag-plusin na po natin ito. Kaya ang total po lahat ng ating tutubuin ay 749 pesos. Halimbawa po, kung consistent po kayo sa pagtitinda at nauubos po ninyo araw-araw, yung ating pong 749 pesos, i-times po natin sa 30 days. Kaya kayo po ay posibleng tumubo ng 22,470 pesos po ang posible po ninyong kitain sa loob ng isang buwan. Basta consistent lang po kayo sa pagtitinda at sasamahan nyo ng konting tiyaga, diskarte, siguradong kayo po ay kikita. Ito po ay tubong-tubo na po ninyo. Nakaltas na po lahat ng ating mga expenses. May labor na po, may kuryente na. Ito po ay tubong-tubo na po natin. Dali lang naman po itong ating tocino kasi magbababad lang po tayo. Halimbawa po, yung katulad nung una nating pinakita kanina na pagka-marinate po, pwede nyo lang ibenta sa harap po ng inyong bahay. O kaya naman po ay yung ating pangalawang pinakita na tayo po ay
magre-repack. Depende na po sa inyo kung alin po sa dalawa ang gusto po ninyong gawin. Siguradong kayo po ay kikita araw-araw. Sa magtatanong po kung hanggang kailan po ang shelf life nitong ating tusino, hanggang 2 months po okay po ito. Basta nasa freezer lamang po. Dahil wala naman po tayong inilalagay na preservatives dito sa ating tusino. Katulad po ng ating naunang video na pork tusino, ipagmamalakin nyo po itong ating produkto kasi wala naman po tayong mga ginagamit na preservatives. Bago po magtapos ang video na ito, mapasalamat lang po ako sa wala pong sawang pagsuporta ng aking tita Emilita Baldonado na nasa Canada at sa kanya pong asawa na si Tito Ding at sa kanila pong mga anak na si Ate Mian, si Aldrin at si RM, pati na rin po sa kanilang mga asawa. Marami pong salamat sa wala pong sawang pagsuporta. Iniimbitahan ko din po kayo na i-follow po yung kanilang Instagram, Emmy's Kusina. Madami din po kayo diyang makikita na recipe at sigurado pong masarap. Shoutout na din po ako saglit. Shoutout po kay Ma'am Trinidad Smith from Magalang, Pampanga. May Abigail Gabihan from Kuwait. Nestor Bright from Dubai. At kay Ma'am Yoli Orpea from Dammam, Saudi Arabia. Marami pong salamat sa inyong lahat sa lagi pong panonood. Muli iniimbitahan ko po kayo na bisitahin niyo po yung ating YouTube channel, Tipid Tips at iba pa. Marami pa po kayo dyang video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea. Kaya kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. Iniimbitahan ko din po kayo na i-follow po yung ating FB page na Tipid Tips at iba pa para pag nasa FB po kayo ay updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. At huwag nyo na din pong kalimutan mag-like at mag-share upang yung mga kamami po natin, yung mga kananay po natin, yung mga katrabaho po natin at sa mga mahal po nating OFW ay magkaroon din po sila ng idea na pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. At muli yung lagi ko po sinasabi, kahit GCQ na po, pwede na po tayo magnegosyo pero doble ingat pa rin po tayo. Lagi po tayo sumunod sa alituntunin ng ating pamahalaan. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye!